may give back the glory to you. Amen? So that is what God wants to happen to each and every one of us. Now, lastly, sabi po ng ating ibibigay sa Diyos, lastly ay blessing. Hallelujah. Thank you, Lord. Ilan lahat yan? Balik-balik na sa Revelation chapter 5 verse 12. Thank you, Jesus. So, we have talked about power, riches, wisdom, strength, honor, glory, and blessing. So, ibig sabihin po, mga kapatid kong minamahal, yung power ay blessing, yung riches ay blessing, ang wisdom ay blessing, ang strength ay blessing, ang honor ay blessing, ang glory ay blessing. Ang unang ginawa ng Diyos sa tao, nung kanyang pinili, Genesis chapter 1, verse 28. Ito pang unang ginawa ng Diyos sa tao. Genesis 1:28. And God blessed them and said, be fruitful and multiply, fill the earth and govern it. Reign over the fish in the sea, the birds of the sky, and all the animals that scurry along the ground. Listen mga minamahal kong kapatid, lahat ng blessing, lahat ng basbas, lahat ng kalwalhatian, lahat ng meron sa tao, ang tawag po doon ay blessing of God. Yang ating mga mahal sa buhay, they are blessing. Pero sa kahit inaaway ako, yes. Yang kasama mo sa bahay, they are blessing. Kahit masama ugali, yes. Bakit tinuturoan ka na magayos? Kasi kung kasama ay puro mababait na katulad mo, paano mo palalaman ang magkapatawad? Paano mo palalaman ang pagtanggaw? Paano mo malalaman ang pag-aasikaso kung lahat na, di ba? Lahat ng kasama natin sa bahay, makulit man o matino, masama man o ugali o mabait, anumang pagkatao nila, they are a blessing from God. And we must accept them. Why? Lahat ng isinilang sa mundong ito, they are blessed by God. Hello? Kahit pabigat, brothers, yes. Tinuturo ang kanyang magpasan, manalangin, at sumandal sa Diyos. Dahil lahat ng mga kabigatan natin at lahat ng mga pampasikip sa buhay natin, inaalaw ng Diyos yan para lalo tayo magtiwala sa kanyang kapangyarihan. Amen? So mga anak ng Diyos, God has called us to bless us, and all these blessings, all these 7 things, ito po ang ating mga offering. Sabihin natin, offering. So lahat ng to, binilang natin kanina kung ilan. Anong napadagdag po sa power, sa strength, sa wisdom, sa blessing, sa glory, sa honor? Ano pong napadagdag? Greatness, victory, majesty, praises, and thanksgiving. Okay? Tanda po natin yan. Glory, greatness, majesty, victory, praises, and thanksgiving. So all these things, nakikinig pa po kayo? Ang lahat ng ito, pag sinagsama-sama mo ay 12. Okay. Ang sabi ng Revelation 5:12 at Revelation 7:12, all these things belong to God. Sa Diyos lahat yun. So, ibig sabihin, 12 things, these 12 things are perfect offerings to God. 12 things are best offering. How do you bring your 12? Saan nakasulat na itong 12 offering ay perfect blessing to God? Numbers chapter 7 verse 84, and we will finish tonight. And we will give our blessing and offering to Jesus. 84, Robert. Bago natin ibigay ang ating mga
2012. Numbers 7:84 hanggang 89. Okay. So, this was the dedication offering brought by the leaders of Israel at the time the altar was anointed. Ano yung binigay? 12 silver platters. Ano ba? 12 silver basins. Ano ba? 12 gold incense. Okay. Lukso tayo na sa verse 87, Robbie. Verse 87. 12 young bulls. Ano pa yung binigay? 12 young bulls. Ano pa? 12 rams. Ano pa? 12 one-year-old male lambs. Ano pa? 12 male goats. 12 male goats were brought for the sin offerings. Pagdating sa verse 88, ilan na? 24. Ilan? 24. Ilang 12 yon? Dalawa. Pagdating sa, anong kasunod? 60? Rams. Ilang 12 yon? Ha? 5. 60 rams, 60 male goats, and 60 one-year-old male lambs. Pag binilang niyo pong lahat, kung ilan yan, 21, 12. Mga kapatid kong minamahal, ilan ang dala natin ngayon? 20, 12. Ay bakit 21 yung brother Sam? Yung isa dyan ay ikaw, ang buhay mo, ang puso mo, ang pagkatao mo, ang lahat-lahat sa buhay mo. Yan ang pang 21. Are you ready for the 2012?